Handa na ba Handa na yun? ba you? Handa na. Yan. Ratata! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Okay, Yan. the first Mm. segment is Pili Nuts. Pipili lang po kayo kung ng isa sa mga sasabihin ko. Okay? Una, Pili Nuts, tumahimik, magsalita o sumigaw? Yan, pili. Tumahimik. Tumahimik. Okay, Tumahimik. cha-cha o tango? Hmm. Cha-cha. Voting separate or voting as one? Yan. Separate. Okay, Yan. secession or reconciliation? Reconciliation. Yan. Okay, extension or redemption? Redemption. Okay, divorce or annulment? Nako, hot issue rin to sa house. Okay. Divorce. Yan, At okay, last, okay yan. huli po sa Pili Nuts, unity, equity, or civility? Yan, ano ba ang dapat? Ano yan? Can you repeat? Sorry. Unity, Yan, nasa screen mo. Kong. equity, or Unity. civility? Unity. Yan. Yan. Okay, go Michael. Ako naman, Kong, ha? Ito, baka hindi mo pa nababanggit sa tanang buhay mo to. Charot o true lalo ang isasagot mo. Ang ibig sabihin ng charot, hindi totoo. Okay? Ang true lalo, totoo. Okay, Kong? Getching? True lalo. Okay. Unang tanong, charot ba o true lalo, Kong? Kung meron ka kaibigan o nakatulong sa kampanya o mabait sa iyong pamilya, iiwas mo ba siya na humarap sa kamera? Ano yung ano? False. Charot. Charot, hindi totoo, true lalo totoo. Hindi to, paulit nga ulit. Sorry, Charot. sorry. Charot. Charot o hindi? Yan. Charot o true lalo? Yan. Ano ang sagot mo? Anong tanong ulit? Sorry. Ang tanong Nako, naghangi si Michael. sa iyong pamilya, iiwas mo ba na humarap siya sa kamera? Iiwas. Iiwas. Paano ba yan? Iiwas mo ba siya? Kung hindi, naputol ka Michael kanina. Ano po Kung ito meron ba? kang, kung Sige, meron ikaw. kang kaibigan o nakatulong sa kampanya o mabait sa iyong pamilya, iiwas mo ba siya humarap sa camera? Sa camera. Hindi. Dapat ipagpaliwanag siya. Yan. Yan. So, ang sagot mo dyan, Kong, ay charot. Sige, Charot. sabihin mo na. Yan. Yan! Okay. Okay, sinatanggal ang pagka-virgin mo. Unang banggit mo yan ng charot. Okay. Ikalawang tanong, charot ba o true lalo? Kapag kinwestiyon ka sa mga pagdinig, tinanong ka saan napunta ang budget ng ahensya, maituturing mo ba ito na black propaganda? Okay, ulitin natin. Kapag Yan, question basahin mo dyan. Basahin mo dyan, Kong. Kapag kinwestiyon ka sa mga pagdinig, tinanong ka kung saan napunta ang budget ng ahensya, maituturing mo ba ito, Kong, na black propaganda? Hindi. Just tell the truth. Ang instruction sa amin ni speaker is Yan. do the right thing. Yan. Yan. So, ang sagot ay, Charot. Charot pa rin. Hindi. yeah. Hindi na ako. Nahihirapan siya. Okay, ha? Ulit, ha? Ilabas mo, Mike. Charot o true lalo ang sasagot mo, ha? Okay. Ikatlong tanong, charot ba o true lalo? Maituturing mo ba, ito na, kasalanan at paglabag sa soberanya ang pahayag ng China, hindi natin napag-usapan to, na may usapan sila ni dating Pangulo kaugnay sa pagkumpuni ng BRP Sierra Madre. Paglabag pa to sa soberanya at kasalanan? Charot o true lalo? Yes. I think that Yes. paglabag. Yes. Yan. True lalo. So, true lalo yan. True lalo. Yan! O, hindi ka na virgin, ha? Nabanggit mo na ang charot at true lalo. Last question, charot o true lalo? Ikaw nang bahala dito, Kong, ha? Charot o true lalo ang sasabihin mo, ha? Lumalabis na ba ang banat sa Pangulo ng dating Pangulo at tingin mo, kailangan na niya labanan at tumindig sa mga patutsada? Charot o true lalo? Mahirap yan na. Politika. I think true lalo. Yeah! True lalo! Nabanggit mo Don't rin. leave yan. Thank you! Huwag ka manalis. Thank you! Ratata! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.